Welcome back to my YouTube channel. Mayroon na naman tayong panibagong video guys. Ang ating imumukbang ngayon ay spicy pork curry. So guys, bago tayo mag-umpisa guys, mag-pray muna tayo. Meron tayong sabaw dito guys sa ating curry. Ito guys oh. Oh. Kain tayo. First bite guys. Yummy. Sarap guys.
Wala natin kanin guys. Hindi natin maubos. Maraming salamat sa panunod ng aking mga video. Please subscribe, like, and share. At maraming salamat sa aking mga subscriber at mga viewers. Maraming salamat po. At pakipalo sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. Bye-bye!